guys, magandang hapon, magandang araw. So mga kabarangay, mga ka-island, magandang araw. Ako si Michael, nandito tayo sa Tulang Bikes para tingnan natin ang kanilang mga bagong mga bikes na available ngayon. So puntahan natin, pasok tayo sa Tulang Bikes guys. I-bike check natin ang Forever 29er na MTV. So nakikita nyo guys, maganda. Ayan. Ang kanyang tire ay Billy Goat 30 TPI Light 29er. Tama-tama pag akyat nyo sa mga bundok at pagbaba nyo sa mga bundok guys. Ang kanyang rims ay gawa ng Forever 32 holes. Ang kanyang spokes ay black paint finish. Ang kanyang rear derailleur ay X2 ay L2 AXL2. So tamang-tama sa inyo guys. Ang kanyang crank ay 2x, hindi Halotech. Pinakamalaki ay 36 teeth at ang pinakamaliit ay 20 teeth. Ang crank arm naman ay Pro Wheel Raid. Ang kanyang front derailleur ay AXL2. Ayan, nakikita nyo ang ating pedals ay stock ng Forever. Ang saddle naman ay gawa din ng Forever. Ayan ang kanyang frame. Okay. Ang stem naman ay negative stem. Napakaganda guys. Ayan. Ang kanyang handlebar ay gawa ng BL Taba. Ang kanyang brake set at ang kanyang mga shifter ay gawa ng L2. Ang brake set niya ay hydraulics na. Ang ganda ng logo guys. Ayan. Ang kanyang suspension naman ay gawa din sa Forever na may lockout. So tamang-tama sa inyo guys. Ito ay pwede sa 5.2, 5.3 pataas. Kasi mababa ang kanyang mababa ang kanyang frame. Yan, tama-tama sa inyo guys. Ang ganda ng handlebar, ang ganda ng stem, negative stem. Ang maporma, maganda ang kulay. Ang nakita kong model na available sa Tulang Bikes ay black, blue, and orange. So, ang ganda ng L2. Ayan. Ang Forever 29er MTB X80 ay nakakahalaga ng 26,000. Kung kulang ang inyong budget, pwede kayo mag-home credit sa Tulang Bikes. Mag-down lang kayo ng 30% kasama ang mga available credentials katulad ng Xerox ng mga ID, ng mga valid ID to government IDs. Then, ipaprocess lang ng mga ating mga kaibigang staff ng Tulang Bikes at pwede nyo nang mauwi ang Forever 29er X80. Tamang-tama yan sa pag-commute natin. Kung kayo ay frontliner, kung kayo ay essential worker, kung ngayong ECQ, tamang-tama yan. So pwedeng, ito ay kahit na lang, yung gala-gala lang. Sumabay kayo palagi sa Barangay Island vlogs ko. Pupuntahan natin ang mga gusto nyong puntahan. So, 26,000 para sa Forever MTB 29er. Available yan sa Tulang Bikes. Ang Tulang Bikes ay matatagpuan sa Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna, na ang mga landmark ay yung Jollibee at ito ay nasa harapan ng Barangay Hall ng Pulo. So guys, pag may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa Barangay Island YouTube channel natin at mag-subscribe naman kayo sa ating maliit na YouTube channel.